Kasi sir, may panibago na namang bagyo na pumasok sa ating bansa, maaari doon maging super typhoon. At doon sa nakalipas na bagyong Christine, isa ho sa hard hit yung Bicol region. So, ano po ba yung mga lesson learned na dapat nating i-apply ngayong may panibago na namang bagyo at maaari pa daw 6 na bagyong pumasok sa ating bansa? Actually, wag niyo namang lahat yan. Ang tinamaan ng solid na malakas-lakas ay ang Camarines Sur at ang Albay. Ang Bicol Region ay binubuo ng 6 na lalawigan, kabilang na ang Catanduanes, Masbate, Sorsogon at Camarines Norte. Di gaanong tinamaan yung 4. Ang solid na tinamaan sa pamamagitan ng pagbabaha, hindi naman malakas na hangin o ulan ay ang Camarines Sur at ang Albay. Marahil may mga adjustments lang na kailangan gawin at paghahanda pang dagdag na kailangan gawin para maiwasan ito. Sa kaso naman ng Naga, ito ang unang pagkakataon na nangyari ito na ganyang kalalayong baha. Bagaman catch basin ng Naga, ganyang kalalayong baha at ganyang katagal humupa o bumaba ang tubig. Sa karamihan sa mga lugar sa Sorsogon halimbawa, ilang oras lamang ay bumaba na ang tubig dahil nagkataon lamang na sumabay ang high tide sa malakas na pagbuhos ng ulan. Pero nung nag-low tide na, bumaba na rin agad yung tubig sa aming lalawigan. Kaya nga nakapagpadala na kami ng tulong sa Albay at Camarines Sur, bagaman mas malalakit mayaman na lalawigan yun. Sir, yung ba mga lugar sa Bicol region na hindi gaano binaha at madali nag-subside ang baha, indication ba yon na mahusay yung kanilang flood control program? Hindi para sa akin na husgahan yon dahil hindi ko alam ang partikular at detalye niyan. Maaring nauna lamang ang iba kaya mas kompleto ang flood control nila. Maaring nahuli ang iba. Maaring nasira yung mga dati. Pero lalahanin natin. Bigyan ko na yung example. Yung Cagsawa Ruins. Alam mo niyo yung kwento ng Cagsawa? Yung simbahan na lubog sa lahar. Maraming namatay na tao nun. Akala nila ligtas sila kung nagpunta sila sa simbahan. So, ang naiwan na lamang dun sa Cagsawa Church ay tore. Yung toreng yon ay naging tourist attraction. At dahil doon, tinayuan ng resort, ng hotel, ng swimming pool. Isang bagyo, mga 2 years ago, nalubog uli lahat yon. Dahil tila nakaligtaan ng ating mga kababayan doon na daanan talaga yan ng lahar mula sa mayon nung una pa man panahon hanggang ngayon. At anumang pagbabagong kailangan gawin kaugnay ng rechanneling ay hindi kayang baguhin yung dating dinadaanan. Ika nga, nature still dictates ng lahar o ng tubig man o ng ating mga ilog.